Wah, grabe mo tila ingit to yan. Oh, kamadama ti buras may iti laso na kakabsat nga nagdatakkel. Oh. Nakapapal iti biyag iti manalo na nasapa nga bumangong. Ala na di bunubon sa grabe taltalon. Oh, kita nyo mga kapsat, agab-gabot kami oh. Oh. Kaya lang taong muti kuha na yung duma. Alam na ta saya. Yeah, oh. Ito. Ay, ti panagkuha natin kasto brother. Panagmula yung iti kasto ikat kuha. Harpawan nyo iti garame. Oh. Ibig sabihin hindi garame niya ti kaya nang sa uli ay. Good, narigat mag-ano ko ah. Ay, narigat kan may sapay Itabot na. pataba. Kastigayan aya. Nya pa iti do mga proseso iti kasto ore dai tabawang brother kas di matlang iti kuha na. Tapos natawa. Arpawan nyo mo lang iti garame. Isu mo lang tanong makikita iti Ilocos brother. Apay nga nga kailalaan da iti garame kunak. Tangay kastigayan iti proseso na nga maaramat gayam kaligitay pag Amin ko man ko mag-prepare ko ta. aya. Kailan uri ko masandya. Ay maartawan mo lang kuma. Nga alis ko pang dalawas ko maminda ko mag-sibo. Aya. Lo awan ti garame na. Oo. Tumatagaga. Aya. Asa nagpintas mo talaga Kaya gamit. tanin, dito man dito tayo nan pagkalas man sa palang dito. Aya. Ije ayan mi mo ije Isabela brother. Handa ka kay ti garame. Puuran da puuran da kay diya. Di daw tagmurat ka. Handa nga ano unay diya ore tanen ti ko awa. Ado nalawa ti kantanen iti dinggon kami diya iti nalawa iti panganan. Turturod na ko nami di bambantay nga awan ti kay kayo na. Lakas di ko ma. Burgos Isabela man ay kamantang kilmay, brother. Burgos. Isabela. Lalabo. Ayan ti kadon ta tato. Mga kadiro. Sino talaga. Ti talon idya ati mga tin Katok na parte niya. kan anya di mga karya may isang tao di iti garot ket ayan ti kod dayo niya. Ate panakamain iti magasdam hindi tambak na panakamain Kaya ako na pinapatakan kita. ay apo ka makitam lang ang ganyan ko ato Ano ka ba't yan yung magasit ka? diyan mga tawa dati jay ka na wala ka nagkapsap tinggagayam na oh pintas iti ko gabot gayam nakaruko ka lakas to'y kakapsat iti proseso iti panaggabot panagharvest iti lasuna nagdaraktil ti lasuna dati kakapsat na grabe digiti kakapsat digiti ay naburas tignan natin nakalatad daging nga nandiyan adupay ti maburas kakapsat tiging nga nandiyan nalawa pa tiging nga nandiyan pungto dik amo na yung kinwa dagiti dua nga brother panda mo pinating nga anon